Adil layo. Kaya pa-verify na mga ka-prince. Ayan. Naglawa ini, naglawa. Malingkat ko yan ini. Verify mo na sin. Amo niya ni pag Perfect. Oo. mato kita, mapatay kahoy. Di lumudlot. Pinakaro ang ka-prince. Manjari na rin doon. Delikado. Bang dahil doon, suwayin pa ka nyo harap mo. Amon pa, pabaybay yun. Parang tintagbak yun. Dinaog. Harap mong pabaybay yun. Suway, dinaog nyo rin, tubihan. Hindi ni. Dito ha. Verify pa sin trail site. Mga posta. Ha? Kalam. Sa kalam ha? Sa kalam. Kailangan ta trail site mga posta rin di. Lad, wala ka nakasagat patas? Pasal site? Dito kaya, pulis! Dito kayo na. Meto marin nakadaganda si kanyo. Why, hindi dali ka manglag. Ano to na? Dito na. Pasal hindi maglibot, di limibot man to. Bang dito na kami manglag na ukan. Harap pare. Oh, ame nga niyo harap mauna. Okay na. Uy, ulan na. Bisa na. Oh. Bisa. Sino lang ko yung lubag dan? Tigdan na ka. Ulan na, mga boss. Mga master. Naglaro na. Uy. Sumabay girls, sumabay. Oh, lento na. Tukak na rin dito. Kaya rin alam kung jumpon ini nih. Ha bro. Malingkat sa ka kami rin biya. Oh, yari na. Yari na camera yung bata mo ha. Woohoo! Pakita-kita kami sila labayan mo rin yung mga boss. Mga master. Kaya din baril sa. Kaya bro. Bato. Yan. Alawa na yung mga panay-panay mo kayo ba? Nag-enjoy yung terrain. Kalingkatan. Kaya pala kita ito. Ayan yung master combo ka. Uy, pangmalakasan ini. Pangmalakasan. Di ba buya idol? Uy, mabuhay, may taba. Patay-patay na yung motor man. Sabi yan ikat-ikat gasoline. Astagfirullah. Mapibayin pa man, unang premium. Subay. Oh, ikat-ikat. Dito ako ang kain na muna on gas station ta rito. Oh, no. Basa ka to naman. Naglabay. Mga bikers. Sila lamayan. Sila lamayan mga boss. Paluluran na doon napatayan. So, tuwig bungloy. Ini mga boss. Ini side pag luwakan ini. So, daman lima ito mo ba? Maganda ko rin di kanila. Awe shortcut ini ya. So, mga panayban ko, hindi ko na na-video. Huwag sila nakalamutin di. Sila ang backside sa blong Pilimabay.
Luwang saan? Kita mo man bro, hindi nito, abang pasal matod usok-usok nito ba lang tatuod ba? Ang bagas pagpilaan, nabiya taka hitait. Ay man kalong tamaguso sa pantayan niyo. Idakdak to mo. Oh. Kaya. Uy, lawa. Masyaallah, lingkat sindahan niya. Mga boss! Ayan, mga boss. Naglusa na kami sa sindahan lang paglabayan nila ini. Ayan. Naglusa unta. Aray, Nagkanta ka paglusaan. Daan sa on. Amo may paglabayan ta. Di may butad sa kita. Ito ang mga boss, mga master. Makamistisim nila na paglabayan namin ini. First time, kumisan ako lang tao siya, first time ko nakakarini. Mulong taat magpapasinin ni Nyug ko. Ay, tubig bungloy. Kita nila lagos yung mampalang niya. Wow, mashallah. Pangita kita ng mga boss, mga view. Ulan-ulan na, kita nga basain ko na. In dahon. Masin-masin timoto. So, nagkuyag-kuyag yung mga bisita ta. Yung mundan, paglabayan nila rin hindi ka mga karay. Mga boss, mga master. Kita nyo. Likat hindi yan. Makamis. Iban si nag-enjoy resab kami. Long ta hindi kamo nag-guide sa dyan. Marika nila. Alhamdulillah. Buhal dyan kami long ta nag-enjoy. Sabi lang, hati na sila. Yan. Mga boss, mga master. Yan na sila rin. Ay! Ayan. Di dalingan. Buwak na sa pataas ng balik. Pakita-kita ka mo ito na. Basic. Yun, well, mo pataas na. Kalaw. Ay, nastasyon. Saitan. Okay. More yan. Uy. Tubig bungloy sa yan. Diag na. Pwede mo Oy! Master ako man ini. Di problema dyan ni kami rin naman gasoline lang takwa. Dati na ko patay-patay motor na di kaluwak mo rayo. Kaya ba tribusit si master ini. Second na idoling ko. Okay. Okay boss. Chris. Luwak mo to Chris. Ayan barrio ta. Was a guide. Saitan. Oy! At panayam na ini rin, mga boss. Tuwig bungloy, kasi. Yes. Berin, bro. Kumusta yung kwan? Aling ka tinulan nyo ini. Baling ka tama matod site? Aling ka tisay. Mamabaya magmotor mari, sambuang kakatan mari, minjarira. Erin barrio ta. Oo. Kaya rin barrio. Aling ka ini, peaceful. Peaceful na kita. Virgin Kwan. Virgin Kwan, Trillside. Trillside. Virgin Mountain. Siulat mo rin sa doon. Oh yes. Oh, ayan. Ayan, boss. Unin biya, kalil mo mga viewers tawan. Na Ikaw, ina nga mo naramdaman tuwa. takad ko. Mali na kita. Apa kayo? Pero gusto ka sigpit-sigpit ng tasyaw. Taka sigpit-sigpit. Oo.
biaraway kanila. Niat mani oh. Wait sa belen ko ki dami umurol. Semikan na kita. Masyaallah malingkat. Malingkat mga boss. Inambok Kita. bus tayon biya nagdayo sa sin. Tiya kita na troubleshoot. Yan. Yan. Pangmalakasan yan. Mahayang. Yan. Biaraway kay Didal ha. Mabang nung mabang na kumanday doon. Na, way na. Highway na. Oh,